The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Miyerkules at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA4 The Box. Umpisahan na natin mga ka-aksyon ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, isang misis mula sa Daet Camarines Norte ang dumulog sa ating programa upang ireklamo ang kanyang mister. Hinaing ni Joan Cureses, 3 taon na raw silang hiwalay ng kanyang mister dahil sa di umano'y pangbababae nito. Ngunit ito lamang buwan ng Hulyo ay niligawan muli daw siya ng kanyang mister at sila ay nagkabalikan. Pero wala pang isang buwan ay nahuli muli ni Mrs. ang kanyang mister na naghotel kasama ang dati umano nitong kabit. Ang panawagan ni Joan Cureses, panoorin po natin ito. Magandang araw po. Humihingi po ako ng tulong sa Ako, Bicol, Tabang, Ora mismo na kapakulong po yung asawa ko at pati na rin po yung kabit niya. May anak po sila kasi paulit-ulit na lang po nangyayari na mga panloko tsaka panggugulo sa akin ng kapitawa ko. Sana po matulungan po ninyo ako sa akin po. Mga salamat po. Para sa detalye, makakausap natin ngayon si Joan mula sa Daet Camarines Norte. Magandang hapon sa iyo, Joan. Magandang hapon po, ma'am. Okay, Joan, maaari mo bang maikwento sa amin paano kayo muling nagkabalikan ni Mister matapos mo itong 3 taon kayong nagkahiwalay dahil dito nga sa pambababae ni Mister? Bali, July 4 po. Ngayong taon, paalis na naman po ng barangay Council dito sa amin po, yung kabit ng asawa ko. Kasi po, sunduan kami sa barangay na kahit kailan lugar namin at sa bahay namin. Apo, Ma'am Joan, Ma'am Joan, sandali lang po ma'am, balikan ka po namin kasi medyo hindi po maganda yung reception ng inyo pong tawag. So balikan po namin kayo ma'am para magkaintindihan po tayo. Eto partner, sayang binigyan second chance. Hindi natin alam kung pangalawang chance ito. Alamin natin kay Mrs. kung ito ba ay pang ilang beses na pinatawad, tinanggap niya muli itong si Mister. Kumbaga sinayang niya yung chance na ibinigay sa kanyang muli pero ng kanyang asawa. Sa loob ng 1 buwan, partner, nakuha ni Mister agad na gumawa ng pagkakataon na mapatunayan ni Mrs. na nilololoko naman siya nitong si Mister. Okay, balikan natin si Ma'am Joan. Ma'am Joan? Hello, ma'am. Hello po. Apo, ma'am, paulit lang po, medyo malabo lang po kanina. Okay na po, ma'am. Pakikwento po sa amin na ano po yung nangyari po sa inyo. Bakit po nagkahiwalay po kayo ni Mister?
At sabi nyo nga po, nang bababae ito si Mister. So, pakikwento po, paano po humantong? Paano nyo po nalaman na si Mister ay nang bababae? Bali po, 3 taon na po kami naghiwalay ng asawa ko. Then kasi sabi niya is may lalaki ako. Hanggang ngayon po, wala man siyang pruweba na may kabit ako. Then sila po ng babae niya is nagkaanak. Sinayaan ko po sila na magsama sa bahay namin. Halos mapuno na po ang lagbok dito sa barangay namin. Gawa ng pausap-usap po kami, tsaka pausap-usap sila ng babae niya. May anak po sila, nakapilya doon sa Coreses. Ay kasal po kami ng asawa ko. Opo. Then yung Teka lang, Mrs. Ma'am Joanne, ang sabi mo, ang kwento mo, ikaw yung palaging hinihinalaan ni Mister na meron kang ibang lalaki. So, doon nagsimula yung pag-aaway po ninyo. Opo. Tapos, eto, nababanggit mo na tumira yung babae ni Mister sa bahay ninyo. So, bakit mo hinayaan? Wala ka bang nagawa? Tinolerate mo na lang yung pambababae ni Mister? Kasi po kahit ilang usap namin, kasi ilang beses po namin ulit binuo yung pamilya namin, pero yung kabit ng asawa ko is hindi po nagtitigil. Bali, ang ginagawa po ng kabit ng asawa ko, ako lang ini-stress, kaya sabi ko po sa kanila, sila na lang ang magsama, wag nila akong guguluhin. Mag-usap silang dalawa, nagsama po sila, pabalik-balik po yung kabit dito sa bahay namin, silang nagsasama. Then mga 2 weeks or one month, nag-aaway po sila, ako ang dahilan na naman ng babae. Ayun! Pinagbawalan po ng barangay So, namin, na tira ng Mrs. asawa ko, yung kabit niya dito sa bahay namin. Opo, so parang Mrs. etong si babae, eto na yung makapal ang muka at parang siya na yung legal na asawa at ikaw na yung pinapahirapan mentally, emotionally, depressed ka na, stress ka na dito sa kabit ng Mrs. mo. Opo. Dahil po ang ginagawa nitong babae, pag nalalaman niya na magka-chat kami ng asawa ko, is binablock niya ang mga account ko. Para hindi ako makakontak sa asawa ko kahit may emergency, hindi ako pwedeng mag-contact. Lahat ng account ko binablock ng kabit ng asawa ko. Ibang klaseng kabit ito, no? Kailan to nangyari? Ilang taon na ba yung nakakaraan nung nangyari ito? Latest lang ba? Or pag ilang beses na ginagawa ng kabit na talagang ikaw na yung binablock, ikaw na yung tinatakot, ikaw na yung pinagsasabihan ng mga masasama? Opo. Hanggang ngayon po, yun ang gawa nung kabit ng asawa ko. Halimbawa may makita siyang bagong account ko na ginagawa ko, binablock po niya. Para wala akong makontak sa asawa ko. Kahit nga po nagkukontrata ng malaki ang asawa ko sa tiles, hindi magawa ng asawa ko na magbigay sa anak ko kasi yung kabit ang nagkukontra. Yung asawa ko din po mismo ang nagsabi niya sa akin. Okay, Mrs. Joanne, matanong ko, ito bang pinaggagawa ng kabit ng mister mo ay ginawa ito before pa kayo magkahiwalay or hanggang ngayon na nagkabalikan na kayo at nagkahiwalay muli kayo, patuloy bang ginagawa ito ng kabit niya? Opo. Ayun. So, paulit-ulit. So, yun, Ma'am Joanne ba, yung isa sa mga dahilan kung bakit parang napuno ka na? Parang nagdesisyon ka na lang na makipaghiwalay ka na talaga? Opo, kaya pinabayaan ko po silang magsama kahit pabalik-balik silang magkabit sa bahay namin. Tapos nag-usap po kami noon sa PAW, sa attorney. Ang sabi po ni attorney sa akin, kahit na andyan ang kabit ng asawa ko sa bahay namin, may karapatan akong maglabas-pasok. Okay, Kaya matanong... pag may ginagawa akong mali yung kabit ng asawa ko, nilulusok ko talaga sa bahay namin. Okay, Mrs. Joanne, kayo ba ni Mr. ay kasal? Opo, sa sibil. Okay, so mas malakas ang power ng kinasal sa sibil sa mata ng tao. So ngayon, ang tanong ko, Mrs., ilan yung anak ninyo ni Mr.? 8 po. 8. Opo. Etong kabit, ilan yung anak ni Mr.? Isa po. Isa? Lalaki. Okay. So, Nakapilit. okay. Mrs., 8 ang anak nyo ni Mr. Yan ba ang isa sa dahilan kung bakit nakipagbalikan ka kay Mr. dahil sa mga anak mo? Opo, kasi ang ganda po ng pakiusap ng asawa ko nung July 5. Nung July 4, nang pinaalis po ng barangay council yung kabit niya, nag-chat po yung asawa ko. Ang sabi po niya sa akin, nakikiusap siya na bumalik na lang kami ng mga anak ko sa bahay namin. Ang sagot ko po sa kanya, kausapin mo ang mga anak natin na matatanda na may mga asawa.
O, kinausap po niya yung anak kong panganay. Isa din po yung tutol kasi ang sabi ng anak ko, paulit-ulit na lang yan. Wala yung pagbabago si Papa. Isang simana lang, mabalik na naman yan doon sa kabit niya. O, ganun nga po nangyari. So ibig sabihin, kahit yung mga anak nyo ay ayaw na kayong magkabalikan dahil nga kilala nila yung tatay nila na talagang babaero. Opo. Kasi ang ginagawa po ng asawa ko, pag magagalit sila ng kabit niya, pumupunta siya sa bahay namin tinitirhan. Tinatanggap ko, kasi may mga anak kami, tinatanggap ko po. Mga ilang araw lang, magkasundo na naman sila ng kabit niya, naghuhotel na naman sila. Hinayaan ko po. Opo. Last na lang partner, Mrs. Jo, nagkabalikan ba kayo ni Mr.? Naging normal naman yung pagsasama ninyo bilang mag-asawa or talagang meron ng division, meron ng diferensya or meron ng malaking pagkakaiba? Meron po. Kasi nung bumalik ako sa bahay namin, tinanong ko po yung mga anak ko na mga minor, sabi nila, Mama, sige na, uwi tayo. Pumayag po ako dahil yun ang gusto ng mga anak ko. Kahit ayaw ko, ayaw din ng magulang ko, ayaw ng ibang anak ko. Yun po ang ginawa ko para sa mga bata. Then ang usap namin mag-asawa, babalik ako dyan sa bahay, babalik kami ng mga anak ko, pero ayaw ko kako ng problema. Ako kako, pag ako nagbuka ng bibig, dahil kako siyempre may, may gap na po yung pagsasama namin, sabi ko, baka kako, sumbatan kita. Ang sagot po niya sa akin, hindi siya iinig, aalis na lang siya. Ang pala po, ang ginagawa nila nung July 13 is nag-hotel po sila. Nag-amin daw yung asawa ko doon sa manugang ko habang nagtratrabaho mag-tiles. Then yung dating cellphone ng kabit ng asawa ko, ibinigay na sa asawa ko para may kakontak sila. Napunta po ang asawa ko sa Porok 3 para magtago na mag-contact doon sa kabit niya. Then yung babae naman kong kabit is pinag-forward doon sa kaibigan ko yung conversation nila, yung mga plano nila na magkikita sila na gano'n nga po yung plano ng asawa ko, yung plano na ipinag-post po yun ng kaibigan ko. Kasi ang balak po ng kabit ng asawa ko is makarating sa akin. Ayun. So ibig sabihin po nito, Miss Joanne, alam po ng mga magulang ni Mr. yung pinaggagawa po ni Mr. at parang mas pabor pa sila sa ginagawa ni Mr. at para doon mas pabor sila sa kabit nito. Ang sabi po kasi nila is wala na daw pag-asa yung anak nila, sira ulo na daw. Parang tanggap na nila na ganun yung sitwasyon ng anak po nila na di bale, bahala na yung bahala na yung asawa mo, mambabae, bahala na. Baliw na daw. Opo, kasi Sira ulo na. ang gustong sabihin po nung sa side ng asawa ko, buuhin nga yung pamilya namin. Kahit ilang beses na po namin pinagtaray buuhin, ganun at ganun po rin ang nangyayari. Bali parang naglalabas po, ini-stress lang ako nung kabit ng asawa ko. Opo. At Ma'am Joanne, kailan niyo po huling nalaman or nagkita po itong asawa po ninyo at itong kabit niya? Huling ko pong nakita yung kabit ng asawa ko doon po sa bahay po namin mismo nung July 4, nung nilusok ko po siya. Opo. At nung nagsama na muli kayo nitong asawa po ninyo, kamusta yung naging reaction po ng mga anak po ninyo? Yung isa sinasabi nyo na tutol talaga na magbalikan pa kayo. Pero yung 7, kamusta yung naging reaction po nila? Yung pong mga minor, bali, okay naman po. Nakita nila na masaya. Pero po yung mga medyo may mga edad na is talagang parang sabi nga po nung anak kong panganay is isang linggong pag-ibig lang daw yan. Bali nag 2 weeks po, yun na po nangyari. Wala na. Opo. At kamusta naman ma'am yung relasyon po ng anak po ninyo dito sa kanilang tatay? Ano man po, parang doon sa mga anak, parang baliwala. Makita nila rin papa nila, magpakita sa kanila, okay lang. Opo. Baari nyo bang maikwento sa amin, Ma'am Joanne, yung huling na nalaman nyo po na nagkita po at nag-hotel pa itong dalawa, itong mister mo at itong kabit niya? Ano yung naging usapan po ninyo ng araw pong iyon? Bali, nung magpaalam po yung asawa ko sa akin na mapunta siya sa San Roque at mapunta siya sa dati niyang amo at matiles daw po siya. Then, nung mag-forward po ng message, ng conversation, yung kabit ng asawa ko doon sa kaibigan ko, doon po ako gumalaw, pumunta ako ng munisipyo ng PNP, sa WCPD, yung po
ang sinabi sa akin doon ng pulis na kailangan is mahuli ko sa akto na nakaibabaw yung asawa ko or yung babae doon sa asawa ko. Yun daw po pinaka Pinakamalaking ebidensya. Ebidensya, dapat na mahuli talaga na sa akto po itong asawa po ninyo. doon sa munisipyo is bali, paulit-ulit na lang pong nangyayari yun kasi ang tagal na po talaga yung mga nangyayaring ganun. Pumunta po ako doon sa barangay ng babae. Opo, at nang nakausap niyo po ito, Ma'am Joanne, itong asawa po ninyo, ano daw yung rason niya kung bakit binalikan niya at may nangyari pa sa kanila nitong kabit niya? Sir, nung malaman ko na pumunta ko doon sa barangay ng Taisan, nakausap ko yung mga sekretary then yung kapitan doon, pinakita sa akin ng sekretary na talagang yung asawa ko is kasama nung kabit kasi pinagmay din niya habang nagtatile. Opo. Sabi po nung sekretary, eto po kapitan, confirm na kasamaan niya nila yung asawa niyaan kasi pinagmay day. Opo, before po itong mangyari, Ma'am, ano kaya yung naging rason ni Mister nung nagsama kayo na hinanap niya naman muli itong kabit niya? Ang sabi po ng asawa ko is plano pala talaga po niya na buuhin kaming magpamilya, buuhin kaming mag-anak doon sa bahay namin dati. Then yung asawa ko is aalis at pupunta doon, titira sa kabit. Opo, hindi mo naman siya, Ma'am, inaaway araw-araw kaya naging rason kung bakit binalikan niya po itong kabit niya? Si sir, nung time na malaman ko na gano'n magkasama naman sila, Friday noon, umuwi na ako ng bahay. Kaka-chat ko yung anak ko na ganito, ganyan. O mama, kumusta yung lakal po? Sinabi ko, gano'n, magkasama talaga. Umuwi po ako sa bahay. Nung umuwi siya, nang umalis siya at nagtrabaho, di magkasama po sila ng magkabit. Umuwi siya ng Sabado ng hapon, nagtrabaho. Pagdating ko po ng hapon, sabi ng mga anak ko, Mama, andyan si Papa. Then yung isa pong anak ko na may asawa na nakapisan sa amin, kinausap na niya yung papa niya, sinabi na kay papa niya na, Papa, alam na ni Mama lahat. Nagpunta si Mama doon sa Taisan. Nalaman ni Mama na magkasama na naman kayo ni Liza. Opo. Mula Sabado hanggang nung magwala siya, hindi ko po siya kinausap. Ni Hay, ni Hoy, wala po akong binigay sa kanya kahit isang salita. Kasi ang sabi ko po sa kanya, ayaw ko ng gulo. Okay. Opo. So, ang nangyari, Ma'am, kumbaga useless, kumbaga walang kwenta po itong nangyaring pagbalikan po ninyong dalawa, nitong mister po ninyo. Opo, opo. Opo. Then yun nga po. Opo, sa ngay... Opo, Ma'am, Opo, Ma'am sige, Joanne, matanong ko lang partner si Miss Joanne, ano? Ma'am Joanne, sa tingin niyo po, ano po yung pagkukulang po ninyo kay Mister? Meron po ba kayong pagkukulang kung bakit si Mister ay ng babae? Parang may nahanap ba siya dito sa babae na hindi mo nabigay? Ang sabi po ng mga anak ko, ang ama nila mismo ang nagsalita sa harap ng mga anak ko na itong babae, kabit ng asawa ko, is talagang ginagawa lahat about sa sex. Si Mama, kung sa ano po ay talagang... Best in performance. Kumbaga itong babae ng mister mo ay best in performance. Po. Then, ang asawa ko din po mismo ang nagsabi sa harap ko, pag nag-uusap kami na mag-aaway sila ng kabit niya, sinasabi po din niya sa harap ko na talagang kung sa malibog, ay malibog talaga ang kabit niya. Ayun. Ayun. Mrs., binabanggit mo naman na best in performance itong kabit. Sa tingin mo po ba, ano po yung pagkukulang mo? Kayo po ba? Kumusta yung performance mo kay mister? Bali po siguro yung talagang sa ganun, yung ibang gusto niyang pagawa, hindi ko magawa kasi hindi ba na po yun talaga totally na pwede sa mag-asawa. Kasi po ang cellphone ng asawa ko, lahat ng cellphone na ginagamit niyan is may scandal na download. Oh, Ayun. ang cellphone ni mister ay may mga downloaded video. Sex video po ba ito? Kumbaga, Opo, opo. Nakita mo ba yung mga videos na naandun sa cellphone ng mister mo? Na-download po siya doon sa apps na may mga may mga phone na ganun. Okay. Na-download po niya yan. Etong mga video, sex video sa cellphone ng mister mo ay mga downloaded lang. Hindi video nila ng kabit niya. Opo, pero may video po sila ng kabit niya sa Ayun! So aside doon sa downloaded video, pati yung video ng mister mo at ng kabit niya, nandun. Opo, opo.
Kumbaga, partner, fanatic itong si Mr. niya dito sa mga Oo. nakikita niyan, mga sexual Kaya ginawa video. nila. Kumbaga, kung Tinignan nila kung papasa naman Papasa. sila sa... Okay. Kumbaga, kung anong nakikita ni Mr., dapat gawin niya rin yun. Oo, pero Mrs. Maiba tayo. Hindi rason na best in performance yung babae, papalitan ang legal na asawa, iiwan yung legal na asawa, sasaktan yung legal na asawa. Matanong ko kayo, Mrs., sinasaktan ba kayo ni Mr.? Aside doon sa emotionally, mentally abuse, sinasaktan din po ba kayo physically? Nasaktan po niya ako nung magwala siya nung July 28. Sinakal niya ako na hindi niya alam, na hindi daw niya ako sinasakal. Yung mga anak ko ang nagsasabi, Papa, nasakal mo si Mama. Dahil nung pagwala nga po niya, nalasing-lasing siya. Oh, yun. Yun. So, hindi alam ni Mr. yung ginagawa niya dahil lulong siya sa alak. Opo. Pagdating ko po kasi galing trabaho nung Monday, July 28, nakakulong po siya sa kwarto. Sabi ng mga anak ko, nag-video call daw doon sa kabit. Hinahayaan ko po, pinabayaan ko silang mag-usap. Kahit pinapakita ng asawa ko na may cellphone siyang ginagamit, kausap niya yung anak niya sa babae niya, hinayaan ko po. Hindi ko siya kinausap, wala akong binigkas sa kanya kahit isa. Okay. Sige. Mrs. dahil dyan sa reklamo mong yan, makinig ka, nasa kabilang linya na rin ang ating telepono ang Mr. mo, Joanne, na si John Correces. Magandang hapon, John! Hello po, ma'am. John! Kailan po? Kumusta ang buhay? Okay lang po. Okay, alam mo ba itong mga pinagagawa mo kay Mrs. at alam mo ba na nagre-reklamo si Mrs. dahil sa pinanggagawa mo? Kapag pinagsabi niya po ay palagay ko po ay puro po kabalikan ang pagkanoan lang po. Kaya ko pong sagutin lahat po, ma'am, yan. Okay, umpisahan natin, John. Ano ba yung ano mo? Isa ka bang Bisaya? Hindi po, Bicolano lang po. Dahil lang din po. Okay, Bicolano ka rin. Opo. Sige. Eto, John, isa-isahin ko yung tanong ko sa'yo at sagutin mo ito ng buong katapatan. Totoo bang sinaktan Opo, mo? okay po, ma'am. Okay, John, totoo bang sinaktan mo itong si Mrs. mo? Wala pang isang buwan matapos kang makipagbalikan sa kanya? Hindi ko po yung sinaktan, ma'am. Okay, hindi mo sinaktan. Pero paano yan? Sinasabi ng mga anak mo, sila mismo yung nakakita na sinakal mo itong si Mrs. Ma'am, sa pangyayari po, ma'am, yan, nung pinapalayas ko po siya, pinagtutulakan ko po siya, lumabas po doon sa pamamahay ko po. Maaring yun lang po, sabi niya na, nasakal ko po siya, pero pinapalayas ko po siya noon. Pinapalayas mo siya, pinapalis mo siya sa pamamahay mo. Tama ba yung Ma'am, kasi po, naririnig? ma'am, Tama ba yung naririnig ang ko? pangyayari- Pamamahay mo. Ma'am, ang pangyayari po, ma'am, yan, Sandali. kaya ko po siya po napalayas noon, nung araw po noon, nung maglasing po ako, kasi po, pinagtapat niya po sa akin, sa harapan po ng mga bata, na nakipag-anuhan daw po siya sa dati niya pong lalaki, kasi binabalot niya raw po ako. Mismo po, sa harapan ng mga bata, sinalita niya po sa akin, harap-harapan po, ma'am. Okay, maputol kita, John. Balikan ko si Joanne. Joanne, binabanggit ni John na harapan daw, umamin ka na nakipagtali ka sa ibang lalaki. Gaano katotoo ito, Joanne? Hindi po ako nagtaamin sa kanya ng gano'n. Nung maglasing po siya, andyan po yung mga anak natin sa kwarto. Inaagaw ko sa kanya. Inaagaw ng mga anak ko yung anak sa kanya. Ang sabi niya, pabayaan daw siya. Nang kinuha ko po yung anak sa kamay niya, binitawan niya. Pinalabas ko po ang mga anak ko sa kwarto. Then, kabidyo ko niya yung kabit niya habang nag-iinom siya ng alak. Ang sabi ko po sa kanya, kausapin mo yung anak mo at kanina palagang papa. Doon na po siya nagsalita sa akin na umalis daw ako kahapon, nung linggo nga po, at pumunta daw ako sa lalaki ko, nagpagamit daw po ako na ipinakita ko pa daw sa mga anak ko. Andiyan po yung anak kong kasama ko na pumunta kami sa Porok 3, kinuha ko yung pinagpalabhan kong mga damit sa anak kong panganay. Kaya yung pong anak kong isa, ang yung naman kakapagsabi na hindi ako nag-aalis ng bahay. Okay, Joanne, yun ang binabanggit mo. Gaano totoo ba ito na nakipagtali ka sa ibang lalaki? Oo, hindi lang. Hindi po. Okay, hindi. Balikan ko si John. Hello po, ma'am, hello po. John, sabi ni Mrs. hindi... Okay, sabi ni Mrs. hindi daw totoo na nakipagtalik siya sa ibang lalaki. Ma'am,
Pwede po ma'am ako magano po, pinaka-umpisa po. Sige po. Ang pinaka-umpisa po niyan, kaya po nasira po ang pamilya namin dahil po siya po ang unang nanlalaki. Siya pa po ang unang nagtapat pa po sa akin na mas mabuti pa nga po yung lahat ng anak namin. Alam po ay naunang malaman na si mama nila ay nang lalaki. Kaya po nasira yung pamilya po namin, kaya nagkaganto-ganto. Okay. Yan po si Justin Torita po, sa taga-uno rin po. Nakakasama niya po. Okay. Kahit po siya. Okay, Junjun. Nagtapat din po siya. Junjun, yan ay version mo na unang si Mrs. na nanlalaki. Ikaw ba ay merong ebidensya na si Mrs. ay merong lalaki? Mas maganda po ma'am, mas siguro magkaharap para po kami lahat po anak namin po isama-sama para po magkaano. Yun lang po ang mga salita ng anak ko, makapagpatunay po lahat ma'am. Okay? Sige. Pero, Mula po sa... okay, Junjun. Pero ngayon, meron ka ng ibang babae. Nagkababae ma'am ako dahil siya po mismo po ang nagsabi sa akin na wala na po kayong pakailaman, mag-asawan daw po ako kasi meron naman daw po siya. Okay, so meaning to say, Junjun, inaamin mo na meron kang ibang babae. Ay hindi ko po ma'am yung tinatanggi po dahil yung po, totoong ginawa ko po dahil po, ginantihan ko lang po ang ginawa niya. Dahil siya po ang una po nagsilag sa pamilya namin. Okay, so panggagante. So, alam niyo po ba, mister, na sa pag-aamin mong yan, pwede po kayong makasuhan dahil kayo po ni Mrs. ay legal na kasal. Hindi po ma'am ako natatakot kung sakaling kakatuhan niya po ma'am ako. Hindi ko po ma'am tinatanggi ang ginawa ko. Pero sa totoo po, kahit po mag-investiga po kayo, dito po sa barangay namin, kung sino po ang unang nagsira ng pamilya namin. Okay. Malalaman niyo po yan dito. Okay, Sa sir. barangay Bagasmas po. Opo, sir, bakit hindi po Hindi bakit hindi po kayo natatakot, sir, na kasuhan po kayo ni Mrs.? Ay ako po ma'am, hindi po ako matakot kasi hindi ko po tinatanggi na nagkababae pa ako. Yan! So meaning to say, sir, very proud pa po kayo sa ginawa po ninyo, very proud pa po kayo sa sarili nyo na kayo po ay may babae. Hindi ko po ma'am pinagmamalaki na may babae po ma'am ako. Oh. Ang sa akin lang po ma'am, siya po ang una nagsira at siya rin po nagsabi sa akin na maghanap na ako mag-aasawain ko at meron din daw po siya noon pa po. Ayun! Siya po ang nagsira Okay, namin. Sir Junjun, yung pinanghawakan nyo lang po at ginawa nyo pong rason ay yung sinabi po ni Mrs. na humanap na kayo ng ibang babae dahil meron na siyang ibang lalaki. Yun lang po ang pinanghawakan nyo at wala po kayong ebidensya. Ma'am, kaya nga po ma'am, mas maganda nga po ma'am yan, magkararap-parap po Hindi. kami, po lang. Okay. Sir Anak ko lang. Junjun, sagutin nyo lang po ako. Yun po yung pinanghawakan po ninyo at wala po kayong ebidensya na meron pong ibang lalaki si Mr. o si Mrs. Meron po ma'am akong pinahawag sa sarili ko po kasi ilang beses na po sila nakita ko nag-aalikan sa harapan po ng simbahan ng barangay Bagasmas pag hinahatid po siya. Nagkabalikan na po kami ilang beses pero ang gusto po niya, habang kami pong dalawa nagsasama, sila pa rin po na lalaki kasi akto ko pong sinanayan ko, nababayaan ko lang po sila. Balikan ko si Mrs. Mrs. Hello po. Oh, napakinggan mo si Mister. Ang gusto mo daw, parang meron kayong agreement na ang gusto mo daw, okay lang magkabalikan kayo ni Mister, provided na dapat meron siyang babae, meron din kayong lalaki. So parang meet halfway kayo at meron kayong internal arrangement na ganon. Totoo ba yon? Hindi po. Ang sabi ko po sa kanya, kasi hindi man sila napapagpigilan ng kabit niya, sabi ko po sa kanya, wala tayong pakialaman. Ang sabi po namin, isa bata lang. Eh ang nangyayari, ginugulo ako nila ng kabit niya. Hindi ako pinagtitigilan kahit magkasama na sila. Kahit mag-aaway sila, ako pa rin po ang ginugulo ng babae niya. Ulitin ko lang, Miss Joanna, no? Wala po kayong lalaki, meron o wala? Wala po. Ayan. Sige po. Kami, pero wala akong kalipin, wala akong anak, Ayan. wala akong kasama ang mga anak ko. Ayan, si Ma'am Joanne ay walang lalaki at tinatanggi niya yung sinasabi ni Sir Junjun. Sir Junjun, meron po ba kayong anak dito sa bago mong babae? May anak pa akong isa po sa babae ko po. Ayun! Pasok na naman sa ebidensya! Tatay Junjun! Opo, Tatay Junjun, ilang taon na po itong anak po ninyo dito sa bago nyong kinakasama?
Magtatatlong taon na, sir. 3 taon. Opo, mabalikan ko lang sir, yung ano po yung pumasok sa isip po ninyo na balikan po ito si Mrs. mo? Dahil nga po, pinalayas niya po niya yung kinakasama ko po, pinalayas po nila doon sa bahay ko po. Opo. Tapos po, nung pinalayas po nila, nakiusap po ako na siya namang anak ko sa bahay ko po. Opo. Pero bakit umabot naman sir sa punto na matapos ang 1 buwan ay hinanap mong muli itong bago mong babae sir at may nangyari pa po sa inyo? Ano yung naging rason po ninyo? Wala po sa amin nangyari po nun. Hindi niya po kami nahuli sa hotel o ano po. Gawa-gawa lang po niya yan. Nahuli niya po kami. Opo, pero Wala po niya nahuli po sakto na nakasama po kami sa hotel. Opo, so itinatanggi nyo po na nagkasamang muli kayo na nitong babae at wala pong nangyari po sa inyo. Sa totoo lang po, yung nung nagtatalis po ako doon sa pinagtratrabahoan ko po, totoo po, pinapunta ko po yung dati ko pong babae kasi gusto ko, yun lang po ang oras na makita ko po yung makina. Kasi pinagbawalan na nga po nila kung maggamit ng cellphone, yan nila Juan, na makipag-communication po doon kay Liza kasi nagagalit po siya. Opo, ito Kaya po. ang ginawa ko po, ano pa po doon, papuntahin ko po para makita ko po yung anak ko. Yun Opo. na lang po. Sige po. Ngayon, Sir Junjun, ito po yung tanong ko. Ngayon po ba ay magkasama kayo ng bago mong babae? Ngayon po, hindi po. Nagtatrabaho po ako. Pero Oo, magkasama na kayo. nagtatrabaho ka, pero kayo pa rin. Kayo pa rin. Magkarelasyon pa rin kayo nitong babaeng pinag-uusapan natin. Ay, kung saan ganun pa yung sinasabi ko po, opo, magkarelasyon pa po kami. Yun. Yun. Malinaw. Tayo ang pinag-uusapan po nating babae ay isa lang. Eto pong pinag-aawayan niyo ni Mrs. ay isa lang. Ang babae ko, ma'am. Isa lang po naging babae ko po. Pero po, bakit di po nyo sila tanungin kung ilan po ang naging lalaki niya? Kasi lahat ng mga anak ko po, alam po po yung lalaki niyan. Okay lang Apo. yan, sir. Kahit 1, 2, 3 babae pinag-uusapan po nito, meron po kayong babae. Meron po ako, sir. Ay, ma'am, babae. Hindi ko po tinatanggi nga po. Opo. Oo nga po, sir. Proud pa nga po kayo na meron kayong babae at meron po kayong anak. Kahit po siya, may lalaki rin po siya, ma'am. Yan ay version Alam niya mo. po yung sarili niya na may lalaki po siya. Hanggang ngayon, sila pa rin po ng lalaki niya. Kasi binigyan pa nga po yung mga anak namin ng lalaki niya ang cellphone para po hindi magano. Opo. Yung ginagamit po ng cellphone ng anak ko, nanata kanya, galing po yun sa lalaki. Alam po yun ng mga anak namin na galing sa lalaki ng cellphone na yun. Opo, ito pong tanong ko po sa iyo, Sir Junjun, ano? After ng trabaho po ninyo, saan po kayo umuwi? Dito sa asawa po ninyo or dito sa bago mong babae? Hindi pa, ngayon po, pagtatrabaho pa ako. Opo. Sa tuwing umuwi po kayo, saan po kayo umuwi? Sa bahay, ano po ako dito sa bahay po, nauwi po ako sa bahay, minsan po dito po natulog sa barracks ko. Sa barracks niya. Sa barracks Kasi niya pala. nagtatrabaho nga siya. Yan. Sir Junjun, matanong ko kasi kanina nababanggit mo, pinalayas mo etong si Missy sa bahay ninyo. Kasi nga po, ma'am, doon sa sobrang sama ng loob ko. Sa bahay mo? Kaya po yung Oo. ginawa ko na- Nababanggit mo sa bahay mo. Ang term mo ay sa bahay mo. Siya po, bahay ko. Bahay mo? Bahay po namin dati. Bahay niyo po dati? namin dati. Okay. So bahay nyo dati, pero wag mong sabihin na bahay mo. Kasi ano man na pag-aari mo, mister, ay pag-aari yan ni Mrs. dahil kayo ay legal na mag-asawa. Tama? Okay po. Pero po, ang lupa po na tinitiligan po namin ng bahay, hindi naman po namin yung pag-aari sa magulang ko po yun. Okay. So Okay. bahay ang pinag-uusapan natin. Sige. Opo. Sir Junjun, kung meron kang mensahe ngayon ay nakikinig si Ma'am Joanne, ano po yon? Ang para sa akin naman lang po, sana naman po, panindigan niya yung ginawa niya, huwag niyang itanggi kasi... Sir Junjun, alam naman wait, po ng sandali bata lang po na- ano. Anak namin. Idirekta muna po kay Ma'am Joanne. Ano ba yung tawagan nyo ni Joanne dati? Ay, nung una po, ma. Ang tawag ko po sa kanya, ma. Ang tawag niya sa akin, pa. Minsan Junjun, minsan pangalan na lang po. Ganun lang po. O ngayon, sige. ngayon, yun pa rin ba yung tawagan ninyo, ma at pa? Ay, sa palagay ko po, hindi na po. Kasi may tawag na po, may tinatawagan na po siya ng BI. Kaya tawagan na lang po namin, pangalan na lang. May tinatawagan na siyang ano? Ang tawag niya po sa lalaki niya, B. Be. Be. Sa'yo naman, ano yung tawag mo sa babae mo? Ano yung tawag mo sa babae mo? Ay,
Nanay po. Kasi yung pantano ko parang kung sa Bicolano po, ang Nanay, uso ko talaga, tatay. nanay, tatay, gano'n lang po. Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Okay, so, John, baka Okay may, po. sabi nga ni partner, mensahe mo kay Be, kay dati mong, pa. O, sige, mensahe mo. Idirekta mo na, sir, kay Be. Joanne, kay Ma. Pwede bang Be? Sa bago niya yun, partner. dito, Ay, mula, hindi, sa bago mula niya, po sa partner. pulis, dito ako sa kanya nagtawag ng de. Love, pwede love. Ay, wala din po love, ma. Okay Ayan. po, ma. Oh, ma Sige, na sir, lang. Ma. Sige, ma. Yun, ma. Ano po nasabi? Ano po nga po? Sabi mo, ma. Sige, ma. Tawagin mo siya, ma. Nakikinig siya. Sige po. Ma, kung ano man mga nangyayari sa tuyang duwa, sana naman magpaubayaan na kita. Araw itong sinabi mo sa kuya, na nagutil kita, na ang sabi mo, pagkaga, kung kaya kang loob ko na ipabayad na ka sa lalaki mo, gawaon ko. Kaya pagkagang-aga na maghali kita sa hotel, di ba, sinunod ka. Pinuntahan ko ang arong kang lalaki mo para sabihin ko sa iya na pinapabayad ka na sa iya. Di ba? Hindi mo na itanggi, kapag sa aminin ka na bigay, yung masa parehas na kitang kakasupugan. Sa kuya, kapag ang ginawa ko, dahil ko itatanggi, dahil ginawa ko, pero araw mo man sabihin mo, kung isa sa tuyang duwang, inap na nagsida rin pamilya pa. Mula sa pool, dahil na kinulgan. Tapos nag-alagiya mo, puro kabaliktaran, puro kalinigan mo. Yeah. Palagay ko, bago masiguro ako, kung sakali mo talagang papakurong mo ako, tatanggap mo ko yung papakurong mo, pero malaban ako maskisain. Kasi araman, masiguro, mag-iimbestiga man muna kung ano talagang punot dulo kayo ni. Oo. Apo. Okay, John, matanong ko. Ang totoo mo lang, John! magpapakita lang dito sa ngupi, araw na lang dito, paubaya mo ako sa babae ko, pinapaubaya ka ng kalisod ng lalaki mo. Nakapirang lalaki ka, pinaubaya ka, hindi ka pinakialaman. Oo. John, matanong. John! Paubaya na dito mo, kasi Oh, malaki ang mangyayari, puro lang. John! Okay po, ma'am. Okay, matanong ko, John, mahal mo pa ba itong si Joanne, itong si Ma? Kung sa mahal po, sobrang pagmamahal po, dahil kung di ko po yung mahal, di ko po yung tatanggapin ulit mula sa pool. Okay, so, okay, John. Since padaba mo pa, love mo pa, mahal mo pa itong si Ma, itong si Mrs. mo, Kung sa mahal, kaya mo bang iwan itong babae mo ngayon kapalit ng pagbabalikan nyo talaga ni Mrs. para sa mga anak ninyo? kung sa kaya po pagmamahal, ma'am, mahal na mahal ko, kung kaya ko pong iwalay ng bisarang pong kabit ko, kaya ko pong iwaklat ang kabit ko dahil sa ataro ng pagiging akin ko, mag-ano na lang pa ako sa akin, sustento na ba sa akin, dahil kung pagpapalit po sa mga akin kong gulpi sa iya. Yun naman pala eh. So, kung mahal na mahal mo si Joanne, dapat hindi kayo naghanap ng ibang babae. Pero sabi mo nga, kaya mong iwan itong babae mo, magkabalikan lang kayo ni Mrs. para sa 8 yung anak. So pakiusapan mo si Miss Joanne ngayon, yung asawa mo, baka magbago yung isip. Pero baka naman, Sir Junjun, in case na bigyan ka ulit ng pangatlong Pangilang pagkakataon. na ba to, John, na ibinigay sa'yo? Ma'am, palagay ko po nga may baliktad po ng nangyayari, ma'am. Baliktad! Bakit? Ako pa pala po ang pinagbibigyan. Ako pa, ang lumalabas pa pala po, ma'am. Ako po yung nagsira ng pamilya ko pag gumawa ng gulo. Okay, ganito na lang, John, dahil alam mo kung ano yung totoo, nababanggit mo lang naman na mahal mo itong si Mrs. at kaya mong iwan itong babae mo, diretso mo na! Sabihin mo na kay Mrs. kung anong gusto mong sabihin. Kasi nga, syempre, hirap maniwala si Mrs. dahil nakabuntis ka pa ng babae, may anak pa kayo, kaya yan. Ngayon, sige, for the 3rd time, baka pantatlong beses, paniwalaan ka ni Mrs., ibalik yung pagmamahal sa'yo at mabuo yung pamilya ninyo. Go ahead. Sige, pakiusapan mo si Mrs. Kung sakaling man magkabalik ka ang kitang duwa, ma, kung sakaling maayos naman uli yung problema, sana ang hinahagad ko lang, manang sumbatan, yan ang permitang pinag-ano, pero ikaw mayo kang makambigibig. Puro sumbat siya. Pag di ako nag-inig, pero mo akong inaano sa kabit ko. Magaling na kasing gumawa ng kwento, pero aram ko man, ang ginagawa mo puro kabaligtadan.
O, sige. At na lang, kung sakali magkabalikan kita, kung talaga may pag-asa magkakabalikan pa kita, ito tayo ni, o sige, handa kong iwalat yung kabit ko. Dahil Yun, hindi yan. papalit siya mo dyan kabit ko. O, sige. Yan. John, sige, dyan ka muna, no? Nabanggit mo naman, sabi mo na kay Mrs. yung gusto mong mangyari. Pero eto, dahil syempre, nababanggit ni Mrs. na sinaktan mo siya at naggawa mong mambabae, eto Junjun, ano, babalikan natin mamaya yung kagustuhan mo makipagbalikan kay Mrs. Pero pakinggan mo muna ito. Sa legal na aksyon, nasa kabilang linya ng ating telepono si Police Major Diana De Vera, ang Women's and Children Protection Desk Officer ng Camarines Norte Provincial Police Office. Magandang hapon po, Major De Vera, magandang hapon. Magandang hapon po, ma'am. Apo, ma'am, si Mrs., eto po yung binabanggit niya dahil nakaranas po siya ng mentally abuse, physically abuse, emotionally abuse dahil nga dito kay Mr. Ang nais po ni Mrs. ay makasuhan po yung kanyang mister sa kanila pong sitwasyon. Ano po ba yung pwedeng maisampang kaso ni Joanne laban po kay John? Siguro po mas maganda ang i-advise po natin muna sa kay Mrs. ay magtungo po sa pinakamalapit na police station na kung saan po yung nakakasakop sa kanya. Kung halimbawa po, sa Daet Camarines Norte, pwede po siyang magtungo sa Daet Municipal Police Station, particularly sa WCPD section, para po mailahan po niya yung buong pangyayari at mapayuhan rin po siya kung ano po yung maganda niyang gawin regarding po sa present situation niya. Kaya lang po, base po sa inilahan, kasi po usually ang mga ganito pong kaso, ang ganito pong mga sitwasyon ay pumapasok po doon sa Republic Act 9262 or yung Anti-Violence Against Women and Children po, Act of 2004. Yan po yung pinaka-basic na kaso na pwedeng ma-file po sa kanya kung meron na po siyang, kung sakaling makuhaan po siya ng affidavit, ng mga supporting documents to prove po doon sa allegation na sinasabi po niya. Apo, ma'am, sa pagsampa po ng kaso, kinakailangan po meron pong ebidensya si Mrs. against kay Mr. na pwede pong maging proof. Mabigat po yung magiging kaso kung mapatunayan. Isa po doon, dapat daw po caught in the act. Meron pong ebidensya na they are living in one roof and so on and so forth. Pero dahil po mismo dito sa aming programa ay inamin po ni Mr. na meron po siyang naging babae at meron po silang anak. Yun po ba ay malaking ebidensya na para po ay tuluyan ng makasuhan? Ito pong si Mr. Depende po yan sa appreciation po, ma'am, ng korte kung ano po nila yan. Kasi po, ang PNP po ay nag-process lang po yan ng mga requirements para po maisampa po natin sa korte yung kaso. And then pag naisubmit po natin yung mga ebidensya laban po doon, yun po yung court na po ang mag-evaluate kung papasok po yung sa kaso or hindi. Kasi hindi man po kami pwede directly magsabi. Depende po yan, ma'am, sa korte. Opo, pero ma'am, Pero opo. as long as na may mga evidences po, ang pinaprocess po kasi ng PNP, ng Philippine National Police, particular ng WCPD, yung mga ebidensya po na ipipresent ng victim. Opo. So makakatulong po yun na pag-amin ni Mr. Na meron po siyang babae at anak. Siguro po, ma'am, basta ano na lang po niya, kung ilahat na lang po niya doon sa statement niya, and then kung meron po siyang mga pwede pang magamit na ebidensya, ilahat na lang po niya doon sa WCPD po natin para po isubmit po yan pag-file po nila ng kaso sa korte. Okay, so sa ganitong uri ng reklamo, ma'am, kinakailangan pa po ba itong dumaan sa barangay ang bago isampa ang kaso or diretsyo na po dyan po sa PNP para po matulungan po natin si Miss Joanne? Actually, ma'am, dumadaan lang naman po yan sa barangay kung sakaling ang biktima ay nagnanais na Magkaroon mag-issue ng- po ng barangay protection order. Okay. Pero kung pag-uusapan po ay magpa-file na po talaga siya ng kaso, pwede naman pong dumiretso na po siya sa police station na nakakasakop ng kanilang bayan. Okay, so Opo. dahil ito pong reklamong ito ay hindi na po barangayable. So diretso na po sa pagsampa ng kaso. Opo. Opo, in case po, ma'am, ma'am, na mapatunayan po na talagang nagkasala po itong si Mr. kasi kasal po sila, ano po ang maaring maikaso po dito kay Mr.? Nabanggit na, hindi po, ang pinagkita po natin kanina, kasi base po dun sa kwento nung nag-i-interview po ngayon, is parang mag-asawa sila and then may mga psychological, emotional abuse siyang nararanasan. So Apo. yung pong kasong yan ay pwede po
yung pumasok sa Republic Act 9262. Ayun. Opo, sa ganito pong insidente po, ano po ang asahan ni Ma'am Joanne sa mga prosesong po ito mula sa PNP? Actually naman po, ang PNP naman po natin, particularly ang Women Child Protection Desk, is 24/7 po yan. Ngayon po, pagpunta po niya doon sa pagpunta po niya sa police station, i-schedule po yan si Madam, yung biktima po natin. Kasi depende po kung may ongoing trial po silang in-entertain. And then kung may available na po silang WCPD, pwede naman po yan i-entertain agad. Kaya lang kung may mga nakaline up po tayong mga kliyente rin, pwede po sila pa-schedule. Pero pag in-schedule po sila, may mga ipapaproseso na po yan. Ang WCPD po natin, may mga next step na po yan ng mga gagawin. Lalo na kung ang suspect naman po is hindi naman arrested or yung sabi natin, caught in the act or na ginagawa yung mga violation of law during the time. Kasi po usually kapag inquest po yan, halimbawa pag 26 inquest po, arrested po ang suspect, dinalang po sa police station, yan po agaran, may papay po agad ang kaso. Kaya lang kung hindi po arrested ang suspect, kumbaga yung biktima lang po ang pupunta sa police station, magiging regular filing po ang magiging kaso nila. Hihintayin po natin na labasan ng korte ng warrant of arrest ang suspect bago po mahuli. Opo, So, opo. kaya pinaka-accept na lang po natin, ma'am. Pag tutungo po si madam, yung biktima po natin sa pinakamalapit na police station na nakakasakop po sa kanila para ma-entertain na po sila ng maaga. Opo, opo. Ma'am, nakikinig po yung mag-asawa. Ano po yung maipapayo nyo po sa kanila? Siguro po, kung talagang, kasi po ang batas naman po natin, nagkiniraate po yan para mapigilan na yung mga pang-aabuso na nararanasan ng mga biktima. Pero it's up to them po kung kaya pa nilang ayusin yan for the sake of their family kasi may mga anak po sila. Maraming maapektuhan kung sakaling i-file talaga yung kaso niyan. Pero depende po yan sa kanila kung ano po ang magiging desisyon ng biktima, kung ipa-file po ba nila or aayusin pa rin nila. Pero po sa part po namin, sa part ng PNP, mas maganda sana na maging maayos pa yung pamilya. Pero kung talagang sobra na yung pang-aabuso, sobra na yung nararanasan na sama ng loob or ng part ng biktima, siguro po, nasa sa kanya ang desisyon kung ipa-file po niya yun o hindi. Opo, Tama. malinaw na malinaw po, Malinaw. ma'am. Dahil po dyan, maraming salamat po, Police Major Diana De Vera ng Camarines Norte Police Provincial Office. Maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat, Police Major. Balikan natin, partner. Apo, balikan natin si Ma'am Joanne at si Sir John. Sir! Hello po. Apo, ma'am, napakinggan niyo po si Police Major. Nasa sa inyo po yung desisyon kung ipapatuloy po ninyo yung pagsampa ng kaso laban kay Mister or tatanggapin niyo po yung pakiusap ni Mister na magkabalikan kayo muli at buuhin niyo yung pamilya niyo at iiwan niya na daw itong kabit niya. Ma'am, para po sa akin, itutuloy ko na lang po kasi ulit-ulit na lang pong ginagawa niya sa akin at kanilungkot ng kabit niya. Mabuti po, ma'am, kung kaya niyang pigilan ang babae niya, hindi po niya kami pigilan. Okay. Wala lang po ako ng dalawang niyang magkabit. Okay. Kaya una po ang titigin ko, at saka tinanong ko na po yung isang anak ng dalaga 21 years old, ang sabi po sa akin, ipakunin mo na. So, buo na po yung desisyon niyo, Ma'am Joanne, na sasampahan niyo po ng kaso ito pong dati niyong mister. Opo, pati yung kabit niya. Ayun. Para hindi man nila ako bigyan ng stress, ang tagal na po kasi ako alis ko nila, tigilan din ako. Nagsasama sila, nag-aaway sila, nagsasama ulit. Ako hindi pa rin nila sinipit nila. Okay. Kumbaga, Ma'am Joanne, hindi ka na naniniwala kay Mister na kaya niyang iwanan itong bago niyang kinakasamang babae. Opo, kasi harap-harapan nila ako yung ginagago. Yun. Wala silang natin. So, wala Wala na nang, talaga. no more chance na itong si mister mo sa puso mo, nanay. Wala na po talaga, kahit pinabalik niya pa rin sa bahay ni wala na po talaga. Para lang po yun sa kahitiin ng mga anak ko. Kahit pumunta si mister sa bahay nyo, magmakaawa, maglumuhod, kahit anong gawin para ipakita sa iyo na mahal ka niya, Joanne, wala na talagang pag-asa. Wala na po, ma'am, kasi sa ginawa niya sa akin, ma'am, Ayun. pinagbalak niya akong patayin. Okay, so Joanne, nakikinig ngayon itong dati mong asawa, itong si John. Ano yung mensahe mo sa kanya?
Ang huling salita ko sa kanya, yung mag-usap kami sa barangay, pakiusap ko lang sa kanya, kaya ko yung doon sa kinuha ako, wala pang ayat na ito, na pinupuro niya sa gulay niya. Ang sabi niya, hindi siya magbabayad at hindi siya bibigay sustento sa mga anak ko. Okay. Kahit daw po itato, nakikipag-harap daw siya. Okay, so buo na ang desisyon mo, Joanne. John! John! Hello po. O, paano yan, John? Ginawa na namin yung lahat para ipaliwanag kay Mrs. at napakinggan niya yung pakiusap mo. Wala na daw chance. Wala naman pong problema po, madam. Sa akin lang po, mas maganda po yung magkahawapan po kami. Isama po namin lahat ng anak namin para po maniwala po kayo kung sino po nagsabing totoo. O, sige na, Sa akin lang po, John, magkaharap po po, hawak-harapan. sige, sasamahan na lang namin kayo ng aming team sa susunod na proseso. Yan sa inihingi mo magkaharapan, mangyayari yan, John. O, gusto mo pa bang mag-I love you? Gusto mo pang mag-I love you kay Mrs. for the last time? O sige po ma'am, I love you ma. Mahal na mahal taga. Sagabot ng ginawa ko sa kuya. Sinadiri ko lang, binakakinugan. Ayan, Ma'am Joanne, ano yung... Kaya na kumakain sa bed mo, inakian mo. Yo! Oh, wag na Sige. John, wag na John. Sige, Panis na siguro yun kay Mrs. na mga salita mo. Okay, John. Sige, ipaghaharap na lang namin kayo. Sige, maghintay na lang po kayo. May team po kaming pupunta dyan para sa mga susunod na proseso at sa inyong pagharap muli. Para sa inyong... Kung gusto talaga ni nanay na magsampa ng kaso. Ready ka lang, John, dahil maghaharap kayo nitong si Mrs. At aalalayan namin kayo, pero ang desisyon talaga ni Mrs. ay kakasuhan po kayo. Handa ka na lang, mister. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ama na pagpapadyak ang tanging hanap buhay para sa kanyang 7 anak. Inaalala ngayon ang bayarin sa ospital ng kanyang pang-6 na anak na lumalaban sa sakit na stage 5 chronic kidney disease. Ang kanyang buong kwento. Abangan. Kaya wag kayong bibitaw mga kaaksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin
nakakatabang sa Saindugabos. Sa Giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilid, asin pagtitiwala, naway padagos niya itong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po, asin marahay na aldaw sa Indogabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo, itong mga ka-aksyon, kasama naman natin ngayong hapon si Vicente Estrella. Isa siyang single parent sa 7 anak matapos mamayapa ang kanyang misis dahil sa sakit na high blood. Ang inaay ngayon ni Tatay Vicente ay ang lumulobong hospital bills ng kanyang pang-anim na anak. Magandang hapon, Tatay Vicente. Yan, may mic po tayo. Magandang hapon po, Tatay. Magandang hapon rin sa inyo po. Opo, maaari nyo bang, ano po yung sakit po ng pang-anim na anak po ninyo? Ang sakit po kang anak kong pang-anim ay ang sabi kang doktor, nephrotic syndrome daw po. So, kailan pa po kayo nasa ospital po itong anak po ninyo at kailan lang po ito nakalabas ng ospital? Nakalabas po kami nung July 4. July 4. So mga ilang araw o ilang buwan po kayo? Na-admit po siya nung April 7.
April, May, June, July, mahigit 3 buwan, partner. Mahigit 3 buwan. Opo. Opo. So, doon ay lumobo yung hospital bill po ninyo. Opo. Ano po, before po ito ma-hospital pong anak po ninyo, ano po yung naging epekto sa kanya, nitong sakit niya? Ang sakit niya po, lulubo yung tiyan, tapos namamaga yung muka, yung namamaga yung mga bitis. So, nag-decide na po kayo na Nag-decide ipa-check up po ito sa doktor. At Opo. anong yung sabi ng doktor? Ang sabi ng doktor, i-confine ko daw siya. Kailangan talagang i-confine po itong anak po ninyo. Pero kamusta na po itong anak po ninyo? Kamusta na yung kalagayan niya ngayon? Medyo ano na siya na maray-maray na igigi naman ng kaunti, pero ang tulak niya namamaga pa. Namamaga pa rin. Opo, pero sabi ng doktor ay gamutan na lang ang kinakailangan dito sa Opo. anak po ninyo. So, ilang taon po itong anak po ninyo? 19 po. 19 years old. Ito po 19 ba ay years old. nag-aral? Opo. Anong year na grade po ito? 10 na po. Grade 10. Opo. So, natigil lang po ito dahil sa... Natigil po dahil sa sakit niyang namamaga ang Opo, mga so sa kidney. Ano mga daw yung kidney. sabi ng rason kung bakit nagkaroon po siya ng ganitong uri ng sakit? Ang sabi kang doktor sa ko po, sa nakuha daw niya sa mga soft drink at saka mga soft drinks. So mahilig po talaga ito sa soft drinks itong anak po ninyo. Opo. Opo. Ngayon ay sinabi po ninyo kanina ay wala na po yung namayapan na po itong asawa po ninyo. Ngayon na sa 7 anak po ninyo, ano po yung trabaho po ninyo na binubuhay po sa kanila? Pajak driver lang po ako sa tabako. Pagpapadyak po sa sumasapat naman po ito sa pang-araw-araw po ninyo. Minsan kulang man, kaya lang budget ko na lang para lang mabuhay siya. Opo, meron ka na pong anak na nakakatulong po sa pang-araw-araw po ninyo. Mayroon man po, kaya lang hindi sapat ang... May mga pamilya na rin po yung iba? Gabos po dahil pa. Wala pa talaga. Wala pa So talaga. kumbaga, yun yung nakakatulong rin po sa pang-araw-araw po ninyo, kaso kulang na kulang po talaga. Opo. Magandang hapon po, Tatay Vicente. Tatay. Opo, ma'am. Opo, parang nakikita ko sa inaalala ko yung tatay ko, Tay. Sa smile pa lang, 'di ba? Tay, yung tatay ko din katulad po ninyo na ginagawa yung lahat para po sa kanyang mga anak. Tatay, mag-isa nyo pong binubuhay na ngayon. Ilan po yung anak nyo, Tay? 7 po, ma'am. 7. Yan. So, isa po kayong pajak driver. Sure po. Gaano kahirap po, Tay, na isa po kayong single na ama, mag-isa nyo pong binubuhay yung 7 anak, at sa pagpapajak po, yun po yung hanap buhay po ninyo, Tay. Gaano kahirap po? Nahihirapan din, ma'am. Kaya lang na ako maginibo dahil na ako agong. Opo. Ayan, ilapit nyo na Ilang po, taon na tatay. po ulit kayo, Tay? 63 na po. 63. So, isa Senior. na po kayong senior. So, may beses po ba tayo na parang di nyo na kayang pumadyak, pero kailangan pong gawin dahil wala po kayong pagkain sa isang araw? Opo po. Opo, ma'am. Opo. Pero pinipilit ko ang ano ko. Opo. May times ba tayo na parang meron po kayong nararamdamang sakit, sumasakit na yung likod nyo, pero patuloy pa rin po kayo sa pagpapadyak, paghahanap buhay? Opo. Makrugo ng mga katawan ko, pero inapilit ko na lang dahil kami makakain kapag hindi ako magtrabaho po. Parang ako nahihirapan kay tatay, partner. Kumbaga, kahit na may nararamdaman siya, ay sinusuong niya yung init at ulan, may makain lang or may maibigay lang sa hapag Opo. para sa kanilang... Sa isang araw tayo ng pagpapadyak, ilan po yung nauuwi nyo po? Akong minsan po kapag grade buenas may 300 man. Pero kapag hindi ko masyado na yung sa diri ko, 200 lang. Ito po bang padyak tayo sa inyo po or nakiki-boundary lang? Sa'yo na po. Sa akin na po. Buti naman tayo, no? Kung nakikipag-boundary pa kayo, may kahati pa po kayo sa kita.
Opo. Opo. Sa 300 na yan, tay, doon po tayo sa maximum. Ano naman po yung pambili ng bigas, Bigas lang po. ulam. Minsan yun na tago ko muna. Pagka otro aga, inaano ko na lang. Pero kapos, tay. Kapos, Yung 8 anak po nyo, tay, ilan po yung mga edad nito? ang panganay ko po, 35 na. 35. May asawa na din po ba? Hindi pa. Wala pa, no? So, nasa sayo pa lahat. Sa kuya, Kompleto sa pa. akin po. Pero itong 35 years old, nagtatrabaho na din. Para padyak man. Katulad nyo din po. So, ano po yung ginagamit niyang padyak? Sa amin, Dalawa sa po yung akin. padyak nyo? Opo. So, buti na lang ano. So, kayo pong dalawa nagtutulungan sa paraan ng pagpapadyak. So, parehas po yung hanap buhay po ninyo. So, nakakatulong na din. Opo. Opo. So, 300 ano? Medyo 300. So, 300 din po yung anak po ninyo. So, 600. So, kung walang may sakit, medyo sobra sa pang-araw-araw. Pero paano po ngayon? Meron po kayong isang anak na meron pong sakit na, ano nga po ulit yung sakit, tay? Nephrotic syndrome. Nephrotic syndrome. Ano daw po ito, sabi ng doktor po? Ano po yung paliwanag po sa inyo? Infection daw sa dugo, gayo. Infection sa dugo, blood infection. So ngayon po tayo, nung laman po ninyo na ganun po yung uri ng sakit ng anak po ninyo, ano po yung naramdaman po ninyo? Natakot po ba kayo? Opo, ma'am, natatakot man ako. Opo. Siyempre, ano rin ako eh. Maiba ako tayo. Ano po yung kinamatay po ni Mrs.? Sa high blood din po. High blood. Opo, high blood. So iba po ito sa sakit ngayon ng anak po ninyo. Iba po. Opo. So ngayon po tayo, nasa magkano po itong inaalala po ninyong naiwan yung hospital bill? Sa ngunyan po, 626,000. 626,000. Nung nakita nyo po yung bill tay, nanlumo po ba kayo? Nanghina? Siyempre, ma'am. Opo. So, ano po kaagad yung ano nyo dahil inisip nun? Iniisip ko, hindi ko mababayadan. Naluha po ba kayo? Natakot? Ano po tay? Tapos ako maglabas dahil ako baka madagdag pa. Ayun. So, parang gusto mo na talagang mailabas yung anak po ninyo at natatakot kayong dumagdag pa po yung bill. Pero, yun nga po, wala po kayong pangbayad. Opo. At ngayon tayo ay lumapit po kayo sa aming program at sa Ako Bicol Party List sa pagnanais na matulungan po kayo dito sa bayarin po ninyo. Opo, kaya lumapit ako na lang po sa DSWD, sa Indo, sa Ako Bicol. Lahat po ito, nilapitan nyo po tayo, lahat. Marami na po kayong, meron din po bang tumutulong po sa inyo? Kapitbahay, kapamilya? May nagtutulong man po, yung mga kapatid ko. Pero hindi po sapat. Kulang na kulang po tatay itong, kumbaga, mahigit kalahating milyon yung babayarin pa. Ito po ay nasa BR. Opo. Yang halaga yan, tatay, nakahawa ka na ba ng ganyang halagang pera? Hindi pa po. 600,000. Nasa magkano pa lang po yung pinakamalaking halaga ng perang nahawakan po? Para nahawakan ko lang naman mga 50,000. 50,000. Pero maswerte ka tayo, nakahawa ka na ng 50,000. Hindi gani ako. Saan galing yun, tay? Hindi ko man napakinabangan. Saan galing yun, tay? Binibigay lang ng mga kapatid ko. Dahil yun, may sakit na yung anak po ninyo, parang nag-pitch in na lang, nagtumulong para makapambawas. Pero kung walang sakit yung anak nyo, tayo, hindi po kayo nakakawak noon. Day pa. Sige tatay, standby ka lang para sa inaing na ito. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Miss LB Sideño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB. Ayan. Yan. Pero naiintindihan ko tayo, ang Ako Bicol Party List tayo, laging handang tumulong. Sa tingin nyo po tayo, lalabas po kayo dito na ang sagot po sa inyo ay okay, tutulungan namin si tatay. Umaasa po kayo, tay? Opo, ma. Okay. Nasa ilang porsyento, tatay, yung pag-asa na pumunta po kayo, na lalabas po kayo dito sa aming studio, na dala-dala mo na itong magandang balita para sa anak po ninyo?
na sigurado ko naman po na Ayan, sigurado. matutulungan. Sa kanino kayo tayo Matutulungan. humuhugot ng lakas para Opo. nakakangiti pa po kayo tay? Dito na naman ako sa Bicol ang naalala kong makatulong sa Ayun. So, humuhugot ka ng lakas sa Ako Bicol Party List. Opo. Ayun. So, malaki yung tiwala ni tatay. Kaya Miss LB, malaki yung tiwala ni tatay sa Ako Bicol Party List. Ganun din po ako, tatay. Naniniwala din po ako sa ako, Bicol. Salamat po, ma'am. Sige, Ma'am LB, ano po yung maaring tulong na maibibigay po natin dito kay Tatay Vicente at sa kanyang pasyente na anak na nangangailangan ngayon ng malaking halaga ng pera sa kanilang babayaran dito sa hospital bill? Ano po yung tulong na maaring maibigay ng Ako Bicol Party List? Dahil lang po itasin sa akin ng hospital bill. Gagawin ko sa akin naman, tulad po ng sinabi ko, hospital bill, hospital bill. Lahat po ng pasyente kailangan natin zero balance. Ayun, Opo, zero kumbaga, balance. Wala nang babayaran pa ito si Tatay Vicente. Yes po, wala na po siyang babayaran. Nadagutin po natin ng kanyang hospital bill. Ibalik lang po sa atin dito ang hospital bill ni tatay. Kausapin po natin ang social worker na wala silang babayaran kahit piso. Ayun, tatay. Tatay. Maraming salamat, Pam. Maraming salamat, Ma'am Ivy. Ma'am LB, Sa mga- LB po. Ma'am LB. Ma'am LB. Ayun. Opo. Nabunutan ka tayo ng tinik, yung inaalala mo ngayon na malaking halaga ng pera. Maraming salamat sa Ako Bicol. Ayun. Sa labos na staff kang Ako Bicol. Opo. Salamat. Miss LB, baka meron pa po kayong mensahe para po kay Tatay Vicente na mag-isa pong tinataguyod ang kanyang 7 anak. Meron po ba kayong mensahe para po sa kanya? Tatay, lakasan niyo lang po ang loob niyo. Ganon din po ako dati. Nung namatay yung mga magulang ko, mag-isa lang po pinaguyod ko yung mga kapatid ko. Pero nabuhay po kami. Napatapos ko yung mga anak ko, yung mga kapatid ko. So, ganon lang tatay. Saywala lang po sa Panginoon. Lahat naman nalalampasan natin. Opo, ma'am. Salamat. Yun. Maraming salamat, Miss Maraming LB salamat, Sedan, ma'am. yung Thank you so coordinator ng Ako Bicol Party List. Ayan, balikan natin si Tatay. Tay, naluluha po kayo, Tay. Ano po yan, Tay? Masaya po kayo dahil... Dahil sa papasalamat ko sa Ako Bicol. Ayun. So, Kumbaga- yan po tayong patunay na kahit ano pong hirap natin sa buhay, kahit tayo po ay padjak driver lamang, sabi mo nga po tayo, wag po nating kakalimutan, meron po tayong nanonood sa taas. Ano, Tay? Opo, ma'am. At ang Ako Bicol yung binigay na solusyon para sa kahilingan po ninyo, Tatay. Salamat. Maraming salamat sa Ako Bicol. Opo. So ngayon po, Tatay, at bukas, pagpadyak po ninyo, malinaw na po yung kaisipan nyo, wala na kayong iisipin patungkol sa bayarin po ng anak po nyo sa ospital. Opo, maraming salamat. Yan lang, kakangiti. Bigyan mo nga kami tayo ng isang magandang ngiti dyan. Kahit walang ngipin. Sige nga tayo. Yan! Mamarap ka tayo sa camera. Yan, bigyan. Tingnan. Yan. Meron po kayo tayo na gustong sabihin sa mga tatay din dyan tayo na mag-isa ding tinataguyod yung mga anak na lumalaban din po katulad po ninyo. Ang masasabi ko lang sa mga tatay dyan, kapag may sakit ang mga bata nindo, kay Puan, ipahiling ninyo kaagad sa ospital. Ang Ako Bicol, handa man magtulong sa indo. Ayan. So, ibig sabihin yun, Tay, huwag mawala ng pag-asa. Huwag magwala ng pag-asa. Tiwala lang. Apo? At maliban dyan, Tatay, sa binigay, kumbaga, sinagot na ng Ako Bicol Party List itong hospital bill po ninyo. Tanggapin nyo po itong 10 kilong bigas at gardenia bread mula sa Gardenia Philippines. Yan! And partner, ito ang tinapay na kahit walang palaman, masarap. O, Tay, Oy, maraming salamat. mga ilang araw nyo po yan kukonsumuhin pong bigas? Yan, mga tulong aldaw, mga 4 na aldaw. 4 na araw. So, ibig sabihin, Tay, yung kita nyo po sa 4 na araw, hindi nyo na po babawasan pambili ng bigas. Dahil andyan na, Tay. May tinapay pa. Ayos, Tay. Bukas na bukas, pagising niya ng umaga, before siya magpadyak, ay meron siyang tinapay. Sabayan mo, Tatay, ng mainit na kape. Yan. Ito, Tatay, yung tinapay kahit walang palaman, masarap. Kaya niyong kagatin yan, Tay. Kahit wala po kayong ngipin, masarap. Isausaw niya na lang sa mainit na kape. Opo. Maraming salamat po, Tatay. Naniniwala na po kayo ng Ako Bicol Party List ay katulong nakakampi pa. Opo.
salamat po sa Ako Bicol. Opo. Yan! Maraming Ayan. salamat, tatay. At tatay, meron po kaming staff na aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo, sir. Ayan, at iyan ang mga reklamo at hinaing na ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang mas